What is up guys? For today's vlog, ano tayo mag-ano na tayo, iba tayo ng content. Sa ngayon kasi wala tayong makuhang isda. Yung best ako nag-try, inibest ako sumubok na manguha ng isda pero wala. Pero ito na yung nagsasuggest, ang dami nagsasuggest na gawin natin to. Yung mga tinatrabaho natin. So yun. Ito. Gre-repair tayo guys. Ano. Gawa rin namin yan. I-repair. Yan. I-repair natin yan. 3 bintana. Isa, 2, 3. Gawa namin to lahat guys. Pero di pa ako nagbablog nun. Yan. Yan. Ito. Itong hagdan na yan. Gawa namin yan. Yung span drill. Span drill yan. Gawa rin namin yan guys. Saka yan mga yan. O yan. Ito. Tsaka yung bubong nito. Tingnan nyo guys. Oh, may design. Diba? May design. Yun yung gusto na mayari. Yun. Yan. Dito na kami sa bahay nyo. Ang Arturo Gutgutaw. Shout out. Sinasabi niya. So, ganda ng pagkakadesign nyo. Gagawin natin. Sama natin. Ibay. Yan o. Yung manok dito. Yan o. Gawa namin yan guys. Sa mga gusto magpagawa, PM nyo lang ako guys ha. Kahit anong design ng grills, kahit anong klase ng bakal, kaya natin yan. Ito gagawin natin ngayon. Yan. Ito yung makikita nyo. Makikita nyo ngayon gagawa. Yung gagawin natin, nalagay natin ng ganyan. So yun. Yan. Gagawa natin ng ganyan dito. Yan, lahat yan. Yun. Samahan nyo kami magawa. Try natin. Baka sakaling sana magustuhan nyo yung vlog namin. So yun, stay tuned. Diyan lang kayo. Yun. Mag-umpisa na tayo, mag-umpisa na. Yan, mga kasama natin. Si Kuya Bune. Bayot, papa ko. Oh, si kontraktor, oh, yan oh. Yeah. Nagbuy-buya lang, sumatig-dak-dak ng kortada. Yan, dito natin lalagay yung camera. Dito na lang muna. Yan. Sagawa tayo. Yan oh. Patay ka na yung sila nagtagsad, yung naglakan mo. Ano pa din siya matabuto siya? Alam mo pa? Sa pinos tayo, isang kasi. Sila nagtagsad, itsura lang mo naglakan mo. Ayun! Oo, nagbuyak lang. Ako baka malunggi ko lang tumulong eh. Boss! Kung pagtulong ako, malunggi ka! Ayun na. Lapit pa. Wala yung malay, bisa ba tayo kurang? Kagagawa lang gapon ka na sa akin. Ito na pinturaan. Kapag tulid-libot na yun. Wait ka tatang. Maluwan daw naman niya kami. Ayun ba? Ulit tayo. Nababa lang, nababa. Baka ito nga, 5 feet. 50 ka ba? Baru kayo dito sila eh. Maglatid ko nga. Yung siminto atin papadal natin. Then, isigod ko na. Tamatang. Baka nakakalimutan mo, naka-video ka. Kaya sa'yo na kaya dyan. Mabuya na yung baka mo, di ka makatrabaho. Puro bibad ka dali na galing nito. Ako, sa lugar. Muna yung atay. Yun. Nakapaglagay na sila ng walang Bali may sana bunga. ang palibot. Ano?
Dito. Dito, makikita nyo yung ano, kakalabasan. Oh. Suspension dyan dito. Kaya, wala ah. Ito, box to sa gitna. Ano na sila dito? Ano? Ang space dun sa gilid, 55. 55 palibot. Tapos yung matitira, bahala na sa gitna. Pasensya na kayo, may Ayan, mga kasama natin. Kasama ni kuya ko. Walang piraso. Kadwa. May isang piraso. Ayan, mamaya, balitaan ko ulit. Ayan, ulit. Ano? Tapos may sidings dito. Orang malpas na yan. Malpas. Ay, na trabaho na lang kung kumartay. Malpas tayo na tayo ni Igor. Pangalay, mag-isip na ka. Ito ay, may pasma. Ito ay, bigat ka. Makikita dito. Ayan. Ayan, yung pinaka-box. Ayan. Ni Manong mo. Ayan, paglaga. Yung bilis nila, dalawa. Yun lang. Alam nila. Oh, shit! Ayan. Pakita man nung di ko ah. Pinatuggas nga pinag-spandrel. Fast forward mo ah. Paggas siya. Ang pa 10 minutes. Fast forward mo, tingnan. Edit lang yan. Nag-edit niya. Edit mo lang din. Ito. Ito palibot. Yan pala na. Doon. Tapos ito. Yung matitira sa gitna, box. Ito yung sidings niya. Ayan. Ito. Ito kataas yung sidings niya. Pinapartakan daw. Ang bilis oh. Oh. PM nyo yung ano, mga magpapagawa. So, tagal putol. Kaya bungi. Si Mag-Wiking. No? Naman lang. Naman para picture mo. Oh, yun oh. Ayan na. Bilis. Ano na sila doon. Naka letter L na. Mamaya maghapon to. May makikita na. Bukas. Tapos na. Shot na lang. Alak na naman. Alak kamar. Ngayon tayo grade style lang nan. Bulinaw, bulinaw. Ay, sabi nila, maglalakdan na naman sa nita. Sabi lang nila ko eh. 2 weeks lang. 2 weeks? Pero di ba sigurado? Hindi, gumaganti. Ayun. Oh. Ayun o.
Ayun o. Yan siya sabi kong box. Why na para gabon mo to kasi. Ano yung box ko? Stop. Yan. Tara. Kaya pagkat na yan. Oh, mait na yun. Oh, lamisaan. Sige, question nyo na. Begins the life ayun saan. Wala mga taga ron. Ayun sa tray. Temet pa sa temet. Ayun. Ano ang The next day. Yun, dito tayo guys. Check natin yung ginagawa nila. Oh, yun o. Oh my God! Wow! Malmalpasan. Sit siya na. Up! Jebs, ano? Wala ka na mabayad dyan. Talagyan na kay Kwan. Ganda, ganda. Eh? No, mo parpartakan, ano ka? Kasaray mo tayo, Domingo. Ano sakto, di mababatay. Oh. Pintasan. Papalitadaan niya lang dyan sa taas. Ganda na.
Pintasan niya. Grabe sa taas. Bagat mo lang? Malapit na. Para to. Malapit na. Diba? Pintasan. Ano tatabasan niyan? Magbabox pa yan dito. Diretso yan. Diretso to. Uy! Ano isang patay? Dilabas. Pinalit. Diba? Ang pintas. Grabe. Hindi ka pupunta ng bayan. Hindi ka pupunta So yan, ng bayan. mamaya papakita ko ulit. Taray. Butong kalahan. Duman nila wala ka ni box mo. Ano mo tayo? Mas ko alam nila. Ang pintasan ko. Painom tangay no? Ha? Painom tang. Painom namit ta. May tuga ka rin. Ngayon, ito ka ang pay batugan. Ano yun ang ito? Yung kung nang kadang ito, yung tagbatugan. Gaya. Lumon. Wala naman pagkabit. Yay. Para malaman mo kung Paano magkatapat o hindi. Itatapat- Dapat unahin mo yung mga walangga ha. Ganon. Ang lingon. Jay, gusto mo dyaw. Para magtapat doon sa ano. Ito ang ulang tayo ngayon. Oy, Yi. Anong ulam natin? Anong ulam natin? Manok. Nasilang palukan. Hindi na kayo ng adobong sinakuhan. Tubong sinakuhan. Nagpakita na siya at Tapos, ang pagkakalagay ng rivet, dapat magkakatapat dito. Oo. Oo, ganon. Para magandang tignan. Oo, magandang tignan. Oo. Lingon. Yung mga walang alam, hindi magkakatapat yan. Bara-bara niya na, bara-bara. Bara-bara pa isang yun duma. Adapay taggagay sa lang. Meron pa yung tag-isa lang. Ito. Dun sa dulo-dulo. Paghihilaan lang. Pag ginanon, wala, aangat. Tsaka bubuka. Atik. Iba naman ginagawa nila doon. Ayan. Pinaka mabusisi sa lahat sa dulo. Yung paano mo yung susi. Ito. Isiro. Pinili ko na. Yun. Ito yung sinasabit. Ito.
Ito. Ganyan yan. Sunod-sunod yan dito. Sunod-sunod. Hanggang. Ayaw pumasok. Tama dito. Ajay mo din ako? Mamamintana ko? Ngayon, tanong mayat nga kitaan. Kami naputod-putod, mabitinda, madilan tumabuya dyan sa Mardon. Ngayon, may mayat. May isang upload lang. Ay na, sakto kinagpan ko ah. Pag gano'n guys, pag pupunta kayo sa trabaho, mga 9:30 kayo pumasok. Para yung mo yun, boss namin yun oh. Yung mga diskarte. Petix. Pero itong mga to guys, kahit arawan lang sila, hindi sila pumipetix. Ayan, demonyo yun. Huwag nyo gagayahin nyo. Oh, ayan oh. Ayan sa dulo na yan. Tapos papahilaan. Jay Dudumalong, yung naadapta niya. Si Duduma. Tapos dito ay madintog batugan. Hindi mo siguro batugan daw. No, batugan, yun ang tino. Bagay, no, batugan. Yun ang jay. No, kasto yung ada sidings na niya, no, may met, no, batugan. Pero din Taman, basit lang. Yun, no, tignan nyo yun guys, oh. Yan, nakita nyo. Yung sidings niya, at saka dun sa baba, tapat-tapat yan lahat, tignan nyo. Diba, nakita nyo yung, ano, yung kanal. Tapat-tapat yan. Oh. Ang ganda ng pagkakalagay. Natawa-tawa yun, oh. Tapos mamaya makikibirthday tayo. Jay, subol nung. Jay, kadkadok ang panpana. Birthday na Jay, putot na. No? Ajay. Aji pang batok. Pag metan natin no, magbabiyahe, Orera Prod. Steady, stable. Yung balbol. Mga professional lang gumagawa nun. Iba yun, butas pati kamay. Tara, baba na tayo. Pasali-sali akit nga to. Yun. Yun. Ito na. Ito na lang ang tatakpan. Ito na lang. Hanggang dun sa likod. Pati ito matatakpan. Oh, ang hirap maglagay ng walang gun. Sumalis eh. Kung pwede gamit TV niya, dan. Tumitan. Ayun na nga, nakatipigan kaya ang gila. Pag-reverse din ang anan. Okay. Ito yung natikman. Surutan natin. Butterfly lang. Ay, kasto ito yata yan. Ito yan. Oh.
Doon na mag-end. Pag ganyan o. Pag ganito. Boss pa yung mga. Para may kahit papaano na to na nanonood kayo, may natututunan kayo. Pati ako may natututunan. Kailangan eh. Hindi yung nanonood lang. Karamihan kasi sa mga pupunta sa YouTube, yung mga may nangangailangan, may mga gagawin. Hindi ka bisado. Hindi mo kabisado, check mo agad sa YouTube kung paano. Pero hindi lahat tama sa YouTube. May mga ano din doon, pulpul. Tapos sisihin mo si YouTube. Huwag si YouTube yung gumawa. Ano ba na ito? Mamaya ulit. Yan, ito. Paano yung lalagay? Ayan o. Susunod dito. Hanggang doon sa dulo. Tayo dosing daw. Pag-in sa ito yun. Ano ito? Ano pa? Hindi lang ang sali-sali. Siyempre dapat yan, level. Doon, tsaka dito. Para maganda. Pag andun ka sa labas, tabingi, makikita tabingi. Yan si Bayo. Bye! Merenda! Kararating niya lang, merenda ka mo. Hindi ba nga pinagpawisan, no? Hindi ka pag hindi ka magmerenda. Bye lang malakas. Pawis na. Bye lang malakas. Pawis ka na, Bye? Pawis na. Takbo-takbo ka muna sa kalsada, sabi ko. Tapos nga garon. Tapos na? Binato nga ako eh. Binato ka. Yan. Ito na naman guys. Oh. Ito, purpose nito. Patibay. Para yung spandrel hindi lulubog. Para diretso pa rin yung lagay niya. Pag ganyan yung spandrel na, pag ganyan. Ito i-redebit dyan. Tibay na yan. Yung mga tips na tinuturo ko, hindi para sa mga gumagawa lang. Boss, Bebas dyan. Ano? Yung sinuturo ko hindi para sa mga gumagawa lang, para sa mga nagpapagawa din. Ano? Para at least alam nyo yung ginagawa ng mga pinapagawa nyo. O bakit ganyan? Hindi naman ganyan yung tamang paglagay ah. Hindi lang sila yung may alam, dapat alam nyo rin kung paano nila ginagawa. Pero yung mga bara-bara na gumagawa, hindi lahat, pero karamihan. Kagaya na ito, pag hindi nilalagyan dyan, lulubog sa gitna. Lulundo. Hindi magiging ganun, diretso. Kaya, mga nagpapagawa, dapat mausisa rin kayo. Check nyo yung mga ginagawa nila. Hindi pagawa ng pagawa. Yun, palpak gayam. Ha? Ha? Siya. Tatanggalin yung CR. Ha? Ayan, magkawak muna tayo. James, kung paano magputol ng spandrel. Turong mo ron. Guys, what's up? Today ngayon sa pag namumutol ka ng spandrel, talungin mo Ano ka nung sukat? kung anong sukat. Yun ang kukunin mo sa metro. Dapat alam mo po kung yung metro. Tapos dapat pag Kunwari naka-eskwala mo.
Kasi akong tawang content mo yan. Hindi ka. Ang ano natin, gamit. Anong gagamitin natin? Gamitin natin, dapat may lapis ka. Kaya Lapis. hindi ka nag-aaral. Kailangan pa rin to. Kunin mo sa tamang sukat, ang sinabing sukat, 187. 187. Lapisan natin. Yan. Yan. Tapos, alam niyo to boss, mga kapaps, eskwala. Skwala. Skwala. Ano yung English natin skwala nga eh? Baril, gun, eskwala. Kaya nang bala kung ano yung English. Ako rin hindi ko alam. Eskwala natin. Basta yung skwala yan. Alam nang nakakarami. Para diretso siya. Ayan, Hindi siya kilo. Ay, nara. May ito na ito pag-look eh. Ayun. Ah. Ayan. So, gunting. Gunting ah. Ang English ng gunting, scissor. Scissor ah. Una. Nakatama tayo. Dahan-dahan lang. Kunin mo yung lapis. Doon mo putulin para sentro. Ayan. May guide ka na, may guide. Para may guide ka. Kasi tatawanan ka pag hindi straight. Kilo-kilo, kunada. Ayan, tapos. Nakita nyo mo yate pagpakita ta. Tapos, saan yata na yung motor natin nga kasi? Ito yung dugtungan ng spandrel. Oh, yan. Yan. Dapat nating ungapin o di kaya bukain. Bukain. Yun lang. Ayun lang, tapos na. Ibangin nga yun. Bakit? Kailangan mo. Ungapin yung mud. Ungapin natin. Inungap ko na kasi nauli akong nagsabi. Ayan. Tapos, i-out na natin. Hintay natin ipapayawat. Iyayawat ko. Yun lang. Oh, yun lang. Oh. Basic tutorial lang. Ngayon, alam niyo na kung paano magputol ng spandrel. Ayan, tips. Ano? Yun. Tapos na. Ayan, oh. Oh. Iba yung kulay nito. Pero mas maganda, malayang mas maganda to. Off-white. Ito, hindi ko alam. Cream ata. Maganda. Yung kulay natin lang. Beach. Ayan. May meta ito yan. Off-white. Pero kasi nagkakakulay na nung nakarte kang yun eh. Nagkakakulay. Ganda. Pag ano na sila, nag-ayos na ng gamit. Ito yung pinakamasipag na sa nila. G! Dama, bonus mo. Sabon na bar. Powder. Champion. Para laging panalo. G. Ayan. Oh. Gandito. Ang Kyle Arturo, anong pasad? Ayan. Na. Saka dito ang Kyle. Push na dito yung bodega mo. Tapos na rin. Ito na yung final. Yan. Yung ilaw niya dito. Pin light. Ayun. Yan guys, ang ganda ng ano ni Uncle Arturo. Bahay ng Uncle Arturo to. Ayan. Oh. Diba? Dito. Switch na. Oh, diba? Ang ganda. Yun. Natapos din. Flex. Opo. Salamat. Salamat sa akin. Oh, Chape. Yan.
Kaya tayo. Yun, salamat sa panonood. Salamat sa mga bagong subscriber. Yun, sa mga pala gusto magpagawa, i-PM nyo lang ako. I-ala ko sa description yung Facebook ko. So yun, see you next vlog.